Hello, good afternoon guys. So kakatapos ko lang maligo. Pero actually hapon na. Ngayon natin nag-vlog. Pero kasi kami nag-toast kami ng bread kasi yung itong sa plato pa. Kumain lang siya. Siya lang isang kumain. Ayun. Nag-toast kami ng bread kasi nga gagawa sana ako ng ng pandesal. Ang problema is yung nagka-problema kami sa flour namin. So, ito yung tinost ko. Nilagyan ko ng margarine at saka nag-sprinkle lang ako ng sugar. So, yan yung ating snacks today. So, kasi hindi ko gusto yung manhon na bread. Kasi, ang sabi dito, whole wheat bread, pero matamis siya, te. Matamis siya, hindi ko siya bet. Kaya, hinila ko siya ng paraan, ginunyan ko siya para at least, mag-iba yung lasa niya. Kasi, ang pangit talaga ng lasa. Ayan, tapos ito tayo sa labas. Ayan, kain tayo, guys. Hello, good afternoon, guys. So, ayan. Hinay sa palihog, be. Gumagawa ko ng bread dahil, pang snacks and request ito ni Papa. Pandesal pa din. So, pero tingnan nyo yung aking kinaver. Yung kinaver ko is damit. Kasi na lahat yung aking towel. But anyway, gusto ko lang i-share sa inyo, no? Kasi talagang yung mga inaano naman these days. So, ayun. Ilang araw kang walang upload? Ilang araw ba? Hindi ko maano. Pero, ayun. Magbabalita lang ako sa inyo sa mga kaganapan natin sa buhay ngayong quarantine. Dahil talaga naman, na-extend na naman yung quarantine ng up to April 30. And I thought na dito sa amin hindi kasali, no? Kasi, syempre, medyo, ang affected talaga is dyan talaga sa Luzon. But then, dito sa amin is nag-extend din. Hanggang din natatapos yung, yung problema, ayun nga, stop pa din yung ating mga public na mga, government, chuchu, ganyan, or yung mga establishmento ng gobyerno, close pa din, ganyan. So, yun. And also, hindi ko alam kasi talaga na hindi ko alam kung after nito hindi namin alam kung saan kami pupulutin. And actually, ito sasabihin ko sa inyo. Lahat ng mga bills namin on hold lahat, even dito sa aming rent, na-stop. Hindi din ako nagsabi na ako na hindi ako mababayad. Kasi syempre, meron kami pambayad, pero syempre kailangan kong i-reserve yung pera. Kasi nga, kagaya ng sinabi ko, medyo hindi natin alam kung kailan ito, 'di ba? Hindi namin alam kung hanggang kailan ito. Hindi namin alam talaga. Pero kagaya ng sinabi ko, kailangan namin i-reserve yung aming pera, and pumayag naman yung namin, hindi mo na kami makabayad kasi syempre survival ito, guys. Kailangan namin unahin yung aming pagkain, yung aming mga needs talaga sa mga panahon na ito. Alam ko marami nakaka-relate dyan kasi marami mga nagra-rant sa Facebook. But alam niyo yung go with the flow lang kami, pero syempre floating pa din kami. Hindi namin alam kung hanggang kailan, 'di ba? Kasi syempre nandito kami, walang tumatakbo na namin, negosyo. Yung business namin, yun naman talaga yung nagbabayad sa lahat ng mga bills na inaano namin. And yung mga pera na natira sa amin is gusto kong i-reserve yun kasi para sa pangkain namin sa mga susunod na buwan, para sa alam mo yun, kaya namin mabuhay, kaya namin makakain, pero syempre yung bills tumatakbo yan. So minsan napapaisip na rin ako na baka makauwi kami. Hindi namin alam kung talaga, kung saan kami pupunta after na tong ganitong kasi syempre after nito magpapatong-patong na yung mga bills. And syempre pagkatapos ng na ito is
kailangan muna nating magsikap ulit. Kasi syempre, kailangan natin bumangon. Pero syempre, hindi ganun kadali yun. And, minsan napapag-usapan namin ni Papa na, give down my breadcrumbs. Ito yung breadcrumbs. Si Papa yung pinaslice ko. Minsan, napapaisip ako na napapag-usapan namin ni Papa na, kung ano man, whatever happens, talaga, kung whatever happens, kung ano man, baka makauwi kami sa bahay na kung saan kami nagmula. Kasi syempre, doon, wala naman kami binabayaran lahat. And kaya makasurvive doon kasi meron naman kaming pagkain. Yung mga ano lang talaga, mga bayarin. Kasi kailangan namin i-stop talaga yung pagbabayad. Kasi nga, yun nga, para makasurvive lang talaga dito sa ano na ito. And nag-ano din ako ng konting pera kasi para din sa may papaikot namin sa mga susunod na pag matapos ito. Kasi syempre pagkatapos ito kung wala na kaming pera, patay, 'di ba? So ayun, yun lang naman yung iniisip ko talaga ngayon. And I know hindi naman kami lang yung affected, marami din namang iba. Pero pagsusumikapan pa rin namin. Pero yun nga, may mga pag-uusap na kami ni Papa. Kaya pupunta after nito. Kasi diba, extended na naman. So, para sa safety din naman natin yun. Naiintindihan ko naman talaga yun. Pero syempre, kailangan din natin magsikap. No? Kahit pang ano lang, paunti-unti. Kakayanin naman siguro. And hindi ko alam ni Papa kasi si Papa sabi ni Papa. Kuha dito. Hulog yung kasi sabi ni Papa, ayaw na din niya syempre maglipat na naman kami. Kasi syempre, hindi ganun kadaling maglipat. Alam nyo yan, hindi talaga ganun kadaling maglipat. And thankful din naman ako na mayroon namang kahit nag-ano ngayon, may tumatakbo pa rin pera para sa amin, yung aming computer, yung aming pisonet, matakbo siya for us para nakakatulong din yun sa amin. And yun, medyo nakakalungkot lang talaga guys. And tingnan natin sa mga susunod na weeks or kung anong mangyayari or anong yung magiging desisyon namin. Pero ayun, sinishare ko lang yan sa inyo kasi syempre para hindi naman kayo magulat kasi mahirap talaga. Ayun kay si Papa. Nahulog yung bread. Buti na lang may salo na cover. Ayun, niliitan ko na yung bread ko para at least madali na siya maluto and ganyan. Sayang walang masarap ito pag may jam. So naalala ko nga, sabi ko nga, naisip ko guys, ito sinishare ko talaga sa inyo. Naisip ko nga, kasi 'di ba nung last time na pumunta tayo sa kabilang bahay, yung pinakaluma namin bahay, yung pangit na bahay. Nag-reminisce ako doon, na-miss ko yung bahay na yon. Marami akong naalala doon. And sabi ko nga kay Papa, kasi since hindi pa naman talaga ginagamit hindi naman yung ginagamit talaga ng may-ari pa, kasi gigibain nga yun, di ba? Sabi ko nga kay Papa, kahit mag-ano lang kami doon na at least a year lang, para lang makarecover talaga. Pero hindi ko alam kung magagamit pa yun kasi sirang-sira na talaga siya. And yun, I don't know kung na floating pa talaga kami ngayon guys, floating pa kasi ayokong kaya namang bayaran yung rent, makakabayad naman kami pero syempre ang mangyayari is every month tumatakbo yung rent namin, every month merong mga bills. So hindi nga tumatakbo yung Shopee namin. Kahit Shopee, kasi hindi naman basic necessities yung Shopee namin, diba? Yung mga tinitinda namin doon. Kaya medyo nahihirapan kami. Pero naghahanap ako ng paraan, kasi ayoko din naman talaga. Kasi si Papa, ayaw talaga ni Papa. Gusto ni Papa talaga dito lang. And I understand. Kasi yung iba to, naiintindihan ko din naman si Papa. Kasi ayoko na talaga maglipat. Kasi may na kami na Papa. Gusto na namin dito talagang kamera. Kasi merong hindi ko sasabihin sa inyo, pero meron na kaming plano dito sa bahay na dito na subdivision
Pero, ayun, kung hindi willing hindi wala tayong magagawa dyan, di ba? So, ayun, dami ko nang sinabi, dami ko nang chinika. Sinalang ni Papa yung bread. And, hi pa. Hey guys. So, ano yung masasabi mo? Ano masasabi mo? Ha? Wala. Anong wala? Ano masasabi mo? Sa plano, sa ano natin? Iwan ko. Like, ano gusto mo sabihin? Wala ko Sa sabi. plano natin. Wala. Ngayon, na-extended yung quarantine. Wala kasi dito sa atin wala kasing ano yung positive. Pero extended pa rin tayo. Extended kan pero wala dito sa Baguio. Wala na. May isa pero nawala. Na negative na siya. Ano masasabi mo na extended pa rin? Close pa rin yung mga establishments. Hindi natin alam. Wala siyang masabi guys kasi on the spot ko siyang tinanong. Kasi usually talaga pag mga ganito hindi yan nakakapag-isip pag mamaya pa yan magsasalita pag pag nag-uusap kami sa Sobrang labas. taas ng buhok ko, wala na. Oh, sobrang taas ng buhok ni Papa kasi nga wala nang barbershop, 'di ba? Pati siya. Pati si Hagrid silang dalawa, sobrang haba na ng buhok. So, ayun, requested niya pala yung bread. So, ayan guys. So, yun lang naman yung sasabihin ko sa inyo talaga. And, ipagdasal nyo kami. Ipagdadasal din namin yung sarili namin. At may pagdadasal ko rin kayo na nasa Luzon na sobrang affected kayo dyan talaga. And yung mga nasa ibang bansa na mga OFW na nawala ng trabaho. I feel you. I feel you talaga na wala na income na pumapasok. Talagang mahirap and swerte pa kami dito kasi talagang meron pang nagbibigay, meron pang nandito kami sa bansa natin compared sa inyo dyan talaga sa ibang bansa na wala talaga kayong maanuhan kasi wala tayong mga hindi nyo lugar yan, pero kaya natin to guys. Kayod lang mga 15 minutes ano to yung gikuan. Saka pala guys, may sasabihin ako sa inyo kasi nakalimutan ko sabihin sa inyo. Kasi nga, meron kaming bahay na pwede namin tirahan talaga nandoon sa Ingoog City. Yun yung bahay, kung saan ako lumaki dati, yun yung bahay. Doon yung bahay namin nung sa family ko talaga, kay Papa. Doon yung bahay talaga namin. Ngayon, may tumitira doon, pero pinupunta-puntahan lang yun ng pinaka-bunso na anak ng nanay ko, ng lola ko, kasi doon siya nagtuturo. And medyo malayo kasi, sabi ko kay Papa, kung wala talagang choice, doon tayo tumira kasi doon wala naman tayong kaming babayaran kasi nga amin talaga yun doon. And sabi ni Papa, box, nagalit si Papa kasi ayaw niya doon kasi sobrang layo daw. Pero yun is yung lupa na sayang nga hindi pa kayo nakapunta doon kasi nung last time na pumunta ako doon, hindi yata ako nag-vlog or basta yun. And tagal-tagal rin ako hindi nakauwi doon. So sabi ko nga kay Papa, kasi yun, libre na yun, doon pwede tayong tumira kaagad at malaki yung bahay namin doon. And wala na talagang nakatira. So, hindi ka gusto dito. Ha? Hindi ka gusto adto. Ano man? Hindi lang. Okay? Sobrang layo. Long oras. Galing ng Cagayan de Oro. Walang iya. Sobrang layo kasi nun guys. From here sa Cagayan de Oro, mga 3 to 4 hours yung biyahe. And hindi pa kasali doon yung mabiyahin mo, paakyat doon talaga sa base mong Pero maganda yung doon doon yung pinakamagandang childhood ko talaga doon. Yun, malapit na yun sa clouds. Wow, over! Yun talaga yung bahay talaga na masasabi ko marami akong memories talaga doon. Doon ko na-experience yung pagkabata talaga na hindi na-experience ng mga kabataan ngayon. Alam mo yung lahat ng laro, ganyan. Sobrang nakakamiss din doon. Pero ayaw talaga ni Papa tumira doon.
And maraming bukid si nanay doon na pwede namin tirahan kasi si nanay may lupa din si nanay na pinupunta-puntahan namin dati dun sa bukid. Basta maganda din dun guys, pero ayaw talaga ni Papa. Pero baka wala siyang choice pagdating ng panahon. Ayaw na talaga niya. Nasanay na siya dito sa city. And, ayun, hindi ko alam. Basta, yun lang naman yung sabihin ko sa inyo kasi nakalimutan ko sabihin na yung part na yan na napag-usapan din namin ni Papa. Yung about sa bahay namin doon. And, malaki talaga yung bahay doon guys. Kahit up and down kasi yun may second floor. Pero, ano yun, medyo nasira na nga yung iba kasi hindi na na-care ng maayos. So, hi, Be. Ay, buta siya, Mama, Be, please. So, ayun. So, salamat sa panonood, guys. Salamat sa pakikinig. And see you in my next video. Dahil, yun lang naman talaga yung sasabihin ko sa inyo. So, anong sasabi mo? Hey, guys. Hindi gamay pa.